Alright mga kaibigan, mga ka-aksyon, na oras po natin alas 10:47 ng umaga. Nagbabalik po tayo sa ating programa Aksyon Radyo Hataw. Kasama pa rin po ninyo Aksyon Aikam sa Pasyon at sa ating Master Control nariyan ho, Aksyon Conrad Alvarez pa rin. Teka lang bago tayo bago natin umpisan yung ating interview, shower out muna po tayo mga ka-aksyon sa mga tagapakinig, tagapanood po natin sa ating himpilan. Batiin ko ng Max Umaga si Madam Emma Bauson ng Surveillance Learning Center. Max Umaga, Madam. Ay Madam Rose Montemor Pasyon, Kapilya doon ko, balataag ko kanayon. Madam Lovely Grace Samson de Guzman, Sir Rodel Peralta, Sir! Kay Sir Danny Ballesteros, Guillermo Petrola, kay Madam Pere de los Reyes, Maxong Umaga. Ulitin ko yung pagbati ko dyan, kay Sir, kay Mama Ado Untalan, na gumagawa ng kubo ngayon dyan sa may Barangay Mangkopa, Maxong Umaga. Siyempre, kasama ng aking papahurian. Ay, nako, tuloy-tuloy mga kaibigan. Kanina ko mga ka-aksyon, eto na nga, no? Eto, nagdaan lamang ho ng 12 oras. Sunod-sunod ho yung mga paaralan po na nakatanggap ng bomb threat. Aburido like Colonel Jeff Panged. Colonel Panged, ha? Hinay-hinay lang, Boss Jeff, ha? Mamaya ng konti, balikan natin si Colonel Panged, ha? Pero doon muna tayo sa pinakaunang bomb threat na natanggap ho natin, ha? Naibalita ho mga kaibigan sa Aksyon Radio. Kaninang madaling araw, maalala ho ninyo, no? Naibalita daw ni Actually Balolong yung initial na details po rito. Ngayon, eto po, para sa karagdagang detalye, hinggil po riyan, mga kaibigan, at kung anong hakbang po ang kanilang gagawin, ha? Diyan po sa konseho para kahit papaano mabuwasan o mawala na ho yung mga bagay ho na yan. Makapanayan po natin si Councilor Aldrin Soriano. Max, umaga sa iyo, Councilor Aldrin. Live na po tayo dito sa Aksyon Radio Pangasinan, Councilor. Max, umaga rin sa iyo. Aksyon na ikamat sa lahat ng mga nakikinig at nanonood ng iyong programa sa radyo at maging sa kanilang social media. Masantos siya kabuasan sa Fernando. Opo, Max, umaga po. Ako, Councilor, no? Maaari niyo bang ilahad po sa amin kung ano yung nangyari ho netong nagdaan po na 12 oras kung paano po nakatanggap po ang manghay po ng bomb threat scare po, please po. Oo, actually ay kagabi na sa isang coffee shop ako kung saan kausap ko yung isang SK chairperson, no? At sa kalagitnaan na aming pag-uusap, biglang may tumunog sa laptop ko na notification. Yun pala, may natanggap tayong mensahe sa ating Facebook page, no? At nagtataka tayo nung una, hindi ko pinapansin yon kasi nga baka prank lang yon. Pero nung matapos yung ilang minuto, na-realize ko na dapat ay ipag-alam ito sa otoridad. Kaya ang ginawa ko ay finorward ko agad yung screenshot ng message at sinend ko ito sa ating PNP chief dito sa Mangaldan, si Police Lieutenant Colonel Roldan Cabatan, at sa ating local chief executive na si Mayor Boniface de Vera Parayno, ICAM. So ano naman po sumunod po na nangyari noon, Councilor, after po noon? Oo, actually yun. Pagka-forward ko kay Mayor, sabi niya, isend mo sa police, sabi ni Mayor Bonat. Nung sinend ko nga kay Epe, agad nakipag-coordinate, no, yung PNP sa akin. Actually, nagtaka sila dun sa bahay. Bakit ang daming pulis sa labas ng bahay namin, no? Pero sabi ko, wala ako dun sa bahay at nandito ako sa isang coffee shop. Kaya nagpunta sila doon at kino-coordinate naman nila agad sa EOD, no, ng 4th District, no? Yung Explosive Ordnance Division at saka yung K9 Group sa 4th District galing Pagdagupan para isagawa yung paneling. Matapos na maliban sa PNP, kinontak din natin yung administrators ng Mangaldan National High School sa pamumuno naman ng principal na si Sir Ed Castillo at sa kanilang assistant principal na si Sir Danilo Eden, no. Pagkatapos noon, nagkaroon ng conference yung Mangaldan National High School administrators kung saan una nilang napagdesisyonan ay na i-cancelahin yung pasok, no, dahil nga sabi nga ni Assistant Principal Danny Eden, whether or not it's true, kailangan protektahan nila yung mga estudyante. Kaya maaga na silang nag-anunsyo sa group chat ng mga department heads at mga teachers para i-disseminate sa mga estudyante yung nasabing impormasyon. At yun naman yung ginawa natin, nag-post na rin tayo sa social media para mas mapabilis yung pagpapa-inform sa mga estudyante na walang pasok sa manghay, no? At ayun naman yung naging protocol. At pagdating nga kagabi, agad ding dumating yung K9 group, no, mula sa PNP 4th District kung saan nagsagawa sila ng paneling doon sa Mangaldan National High School. Kung mapapansin mo kasi English yung natanggap nating mensahe, Aksyon na High-Cam, no? Una, ang sinabi niya, "Are you the mayor of Mangaldan?" Tapos meron tayong auto-reply doon sa ating Facebook page at nag-reply ulit yung nagmensahe sa atin kung saan ito yung sabi niya ay ma-Japanese, sabi naman niya. At yun na nga, nagsabi siya nung sa Mangaldan National High School. Kung titingnan mo kasi yung timing, ICAM, sabi natin, kung ito ay ang target niya, mas maraming crowd,
na-late na yung 14 to 17 na division meet, no? Pero kung titingnan mo naman, ang oras naman kasi ahikam ay yung araw na Lunes, ito yung pagbabalik naman ng mga estudyante Tama. sa mga lanhay para sa pasukan. Kaya yun yung isa sa mga tinignan nila. Kaya ayun, pasado 2:00 naman ng madaling araw ng sabihin, i-clear ng K9 group, no, yung EOD, na walang nakita na bomba doon sa kapaligiran ng Mangalda National High School, no. At na-clear na siya, kaya naman agad kino-ordinate ng PNP sa pamunuan ng Mangalda National High School na kung maaari ay papasukin yung mga estudyante. Pero kung ngayon yung sitwasyon doon, action ay mapapansin natin yung mga estudyante, konti lang, yung mga magulang natatakot para sa kanilang mga anak, no. At yun yung sitwasyon doon ngayon sa Manghay. Pero sabi nga ng PNP, dapat huwag papatakot sa mga ganong uri ng bomb threat. At ito yung sa tala kasi nila, Action ICAM, sa Mangaldan PNP, ito yung first time na may matanggap silang ganong uri ng mensahe dito na bomb threat naman sa paaralan. Okay, so clarify ko, Consular Aldrin, first time sa Manghay lang yan? Tama ka dyan. Actually, first time dito sa buong bayan ng Mangaldan na may ganoong bomb threat na tinarget pa yung pinakamalaking public school sa buong Region 1. Yun, tama, no? So medyo nakakainis, ano? Kasi maraming nadidisrupt na mga activities dyan kapag ganyang bagay. Okay, so Consular, no? Na-clear naman na, it took the police hours upang sa gayon ma-resolve ako at ma-detect kung meron nga bang suspicious package or any bomb dyan sa area niyan, and it turned out negative naman. So Consular, no? Recently, no, etong bayan, hindi lang bayan ng Mangaldan, yung buong bansa has been inuulan talaga ng mga bomb threats from government offices sa mga paaralan. Ngayon, eto, Bautista National High School, tapos Pangasinan National High School din naman kanina, nakatanggap din ng bomb threat. Consular, anong plano ninyo dyan sa bayan po ng Mangaldan para kahit paano naman mapigilan po o ma-minimize po to the least extent etong mga ganitong uri ho ng bomb threats, Consular? Tama ka dyan. Actually, kanina pagkatapos ng flag raising ceremony sa munisipyo natin ay nagpatawag ng meeting ang mayor, si Mayor Bona Fe de Vera Parayno, sa lahat ng department heads, kasama yung mga konsehal at yung PNP at BFP, kung saan naman isa sa mga tinalaki nga ay itong bomb threat, no, na natanggap ng ating LGU. Binibigyan ito ng pansin dahil nga mahalaga para sa LGU yung seguridad ng bawat Mangaldenyo, at lalo na nalalapit na yung Pindang Festival natin dito sa Mangaldan. Kaya kailangan talagang masigpitan yung seguridad at kailangan seryosohin yung mga ganitong uri ng mensahe, no? Kasi kahit na sabihin natin na baka ito ay nakikiuso lang, ay nagpapasalamat pa rin tayo, Action ICAM, dahil naging mabilis yung pag-aksyon ng PNP. Sa katunayan, kaninang umaga ay tumawag na rin sa atin at nakipag-coordinate na rin ang Pangasinan Provincial Office, particular na Action ICAM, yung Anti-Cybercrime Response Team, no? Yung Pangasinan Provincial Cyber Response Team, no? Yung bahagi sila ng Regional Anti-Cybercrime Unit ng PNP para matukoy yung nasabing individual. At siguro good news, Action ICAM, no, bagamat binulong lang sa atin ni Hepe, ay natukoy nila yung IP address ng nagbigay ng mensahe na yon sa atin, no. At yung ibang detalye ay sa PNP na natin iiwanan, dahil at least yun yung sinabi sa akin ni Hepe, ni Police Lieutenant Colonel Roldan Cabatan kanina, na natukoy nila kung sino or kung saan nanggaling yung ipinadalang mensahe sa atin kagabi, pasado 9:33 p.m. kagabi nung natanggap natin yung mensahe na yon, Action ICAM. Nako, ayan na yung sinasabi natin. Napaalaala yan mga kaibigan, mga ka-action, na nobody is safe, no? Pwede kayong matrack din po kahit dyan po sa mga gumagamit kayo ng mga Facebook at ng iba pang mga social media apps, no? May IP address po yan. Yung IP address yun po yung kumbaga mailbox po ng inyong computer o ng inyong device po, mga kaibigan, mga ka-action. Matutuntun po kayo niyan. So, Councilor, speaking of which pala, sa sanggunian po, ordinance, resolution, related to these incidents, may gagawin po ba tayo? Action ICAM, actually, inaantay natin yung buong ulat mula sa mga PNP at doon din sa ulat na gagawin ng Pangasinan Provincial Police Office
particular na yung Cybercrime Division, para malaman natin, no, masuri natin kung ano nga ba yung kinakailangang polisiya kaugnay ng mga ganitong uri ng insidente. Kasi sa pagkakaalam ko, ito ay may national law na bawal yung kahit na yung mga prank, no, yung mga joke na magdudulot ng lubhang katakutan or yung tipong scare, no, sa mga residente dito sa ating bayan. Kaya yun yung susuriin natin pag natanggap na natin yung mga official reports mula sa PNP dahil pinagtutugma-tugma pa nila, Action ICAM, yung iba't ibang detalye na kanilang nasagap mula noong kagabi. Action ICAM. Okay, so Councilor, no, maiba naman tayo, segue tayo ng bahagya. Kamusta naman po yung mga naipasa ho, yung mga isinusulong ho natin na mga ordinansa at mga resolusyon po sa Sangguniang Bayan, Councilor? Any development po sa latest po natin? Nako, tama ka dyan. Maraming salamat, Action ICAM, no? Tama ka dyan. Speaking of which, no, yung ordinance natin sa annual budget, February 19 na ngayong araw, mamayang hapon, magkakaroon ng committee hearing sa Sangguniang Panlalawigan kung saan tatalakayin yung almost $500 million na budget ng LGU Mangaldan for 2024. Kinakailangan na natin ito, Action ICAM, kasi yung buffer natin na budget, no, ay parang paubos na, kaya kailangan na maipasa yung 2024 annual budget ng LGU Mangaldan, no? At actually, Action ICAM, maidagdag ko na rin, kamakailan nagpasa rin tayo ng mga resolusyon na humihiling sa Department of Education Secretary, Her Excellency Vice President Sara Duterte, ng mga additional school classroom buildings, no, school buildings, no, mula sa DepEd para sa mga elementary schools dito sa Mangaldan, no. Dahil nakita natin na malaki yung appropriation, no, sa Department of Education when it comes to buildings at infrastructures, no. Pero nakausap nga natin si Undersecretary Ipe Dinsing kamakailan, nag-meeting tayo sa kanila at ang sabi nga nila ay yung budget for classroom building ay titingnan nila kung makakapasa tayo doon sa technical working group naman na ginagawa nila para maaprubahan yung ating request ng mga school buildings. Action ICAM. Ayun, okay. Maraming salamat dyan, Councilor Aldrin. Alam ko, busy ngayon, Councilor Aldrin. Ikaw ay maraming naasikaso ngayon, especially puyat na puyat ka rin. Kailangan mo magpahinga. Last na lang, Councilor Aldrin. Baka meron kang message po. Nice po iparating po sa atin, please. Oo, nako. Unang-una, maraming salamat, Action ICAM, sa yung pagtugon. Kahit alam ko, kakagaling mo lang sa sakit, pasensya ka na, naabalak na kagabi. At ayun, maraming salamat sa pagtulong sa amin na pag-inform sa ating mga kabaluyan, lalo na dito sa Mangaldan, ukol sa mga importanteng impormasyon, mga balita na dapat nilang malaman. No? Siguro i-share ko na lang din sa ating mga kababayan na kung meron po kayong matanggap na mga ganitong uri ng mensahe, mga bomb threat, ay agad po natin itong isang guni iulat sa Mangaldan PNP. Kung maaari, wag nyo po itong ipopost sa inyong social media dahil mas binibigyan nyo po ng kapangyarihan yung mga bomb threats na to na mas makapagdulot ng pananakot sa ating mga kababayan. Kaya wag nyo po yung ipopost yung kanilang mga mensahe pero idirekta nyo na po ito sa kinauukulan sa Mangaldan PNP. At para naman sa mga kabalian natin o doon sa mga iba na nagbabalak na gumawa ng ganitong uri ng krimen, naku, tigilan nyo na po yan dahil matitrace po kayo, makikilala din po kayo ng PNP. At gaya nga ng sinabi ko kanina kay Action ICAM, natuntun na nila kung saan galing yung nagpadala ng bomb threat dito sa Mangaldan. At yun ay iimbestigahan pa ng husto at malalaman at kayo po ay posibleng makasuhan pa ng kaso. Kaya mag-ingat po tayo at wag na po natin gawin ang panloloko at pananakot sa iba nating mga kabalian. Kaya muli, balbaligya salamat muli, Action ICAM, sa pagkakataon nito. At syempre sa Action Radio Hataw sa iyong programa. Councilor Aldrin Soriano, maraming salamat po sa pagpapahawak ng panayam. Thank you very much and ingat po kayo. Maraming salamat. Thank you. Ayan po mga kaibigan, mga aksyon na si Councilor Aldrin Soriano ho ng bayan po ng Mangaldan regarding ho dyan sa bomb threat po na natanggap po dyan sa may Manghay, Mangaldan National High School, the largest school in Region 1 po mga kaibigan, mga ka-aksyon. Imagine po ninyo mga kaibigan, katatapos ng division meet nila naglaro-laro yung mga kung sino-sino dyan. Tapos ayan, ngayon magre-resume na yung klase ko nila mga kaibigan, mga ka-aksyon. Niman well, I think we're thinking the same thing, Action Conrad. Pero anyway, let's leave the investigation to the Philippine National Police. No? Tingnan ho natin mamaya mga ka-aksyon